niya, mag-reload, post na sa Facebook mo, takong din niya. Ako sa Murcia at nahilot din sila sa mga tataw. Ito karoon sa Murcia, Palanas. Ito, napanila. Sabihin na ba? Pagto magbalay, dito na magbalay sa mama. Hilot, tulong. Dari. Balay, matan-aw ni Murcia. Balay sa mata ko. Usay. Hindi na mabungkag sila. Maluga, mabukat ang pamilya bukat. Kung malaay kayo ba? Hindi na sila ako ba? Kung magkaon, relax. Hindi ka sabi. Mutapo, ano? Karena mag-maula. Libis na ka. Nakanang naturang ang blabos, hanggang ka sa dili. Oto hapon, bibawal ng basa. Dimasa ang agtat mo na sila. Kaya makarimpi, makailan ang mga. Ang tawag ka na niya, pasmus kusog. Ang hindi nga na, di kita mundang, kaya di kita matuong nga manaay pas mo. Hindi nga na paralyze. Paralyze kusog, ha? Ili na sa stroke. Ili pa stroke, may paralyze. Ano ba? May ulo may ano ba? Ang stroke ano man nagahe. Sinulog ito kusog. Bakit na ulit bilaw kayo? Pero ano yung kuha? Sige lang ka magkuhan. Hindi nga, wala ko na ito. Napasaran yung kuha rin. Kaon. Ano kung ginagawa? Unang kaon kaya yung tempo nila. Ano pa programang sabihin? Ha? Ano pa programang sabihin? Ano ba? Depende po sa atake na. Pero ba magtapos yung back-to-back? Ay, bugsok ba ikot? Ay, ba, nandang ang tao, mag-isira na sa gate, pinaday. Kanang murag na ikorin niya, may stranger. Hindi mo po ka ba, nakabantay ng kadyo na. Ang kaon kita sa ito. Ay po naman yung utot at dos. Agay nang gudag ang guto mo na. No? Ay! Oh! Isang adlaw ako, mga atong Domingo ah. Hilot ako dito, tulo ka buk, cross ko ah. Trabaho nila kaya ka ng kung pandag to, hap. Na-delivery ba? Ah, kahit lagi daw kayo, ulang init. Ulang init daw. Ulang init, gutom ah. With time yun, labi naglayo ah, gutom man na yun. Nakatod yun. Sa kagamay ba? Gamay lang kayo. Gamay lang kayo. Up. Pinagagrabe gito kanang ulam dito. Deliver dito kalan. Deliver. Ha? Ang init dito. Sukol. Ano dre opat ka sa palibanes pas mo. Pas mo susok. Ah.
hapon be. Ha? Wala ka nakaligo hapon be. Gapon. Pero di permanente. Ah! Hindi ka permanente. Tsoko. Ha? Ganda gamay. Ah! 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 Ano? Masakit yun, paralyze. Ang kusog. Hiluto mo na to. Para lagi mo mata ang tubo. Sakit ito. Ah, masakit. Kung sakit na ron ba? Masakit lagi ang igo na, ha? Na ibang driver, anak na kayungan, nalayan, wala yung mapiko mo dyan. Igo na. Nakaligo bago matulog, gana ba no? Lugay pang punoon. At least lugay ba no? Kung magaligo, hapon dili eh. Ha? Pwede na ito matagnaw, kanos ano? Sa maigo na sa katulad mo naga-basa ini guli. May masa, haba, punas, linggo. Nga kasagaran ko doon, grabe na ito ronde ini guli, manlaban no? Kung maglaba, maligo na lang, basa na ano? Man, kaon, tulog. Pero sige lang, kidugay magmaigo. Ang problema masayo. Ha? Ang problema masayo. Sayo katake ba no? Pas mo pas taon, pas mo pas kusog ka. Pas mo sa kaon, pas kusog. Duble ba no? Ow! Dito nga ito. Subscribe sa akong channel, boss. Ha? Subscribe sa akong channel. Paano mo? YouTube ba, YouTube. Ngayon lang, madang agad isa. Eric Hilot ito, di ba? Irepilot, no?
Tagamay. Ah! Okay. Tagamay. Ah! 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 Okay. Tama, tama. Ah, Kunik ka rin. Kasakit. Ah! Ah! Okay. Ah. Ah. Pamingat mo na kayo yan. ha? Ginasuyat yung mga kumpuan. Ligo, bumanik. Kaya gusto mo ko, ligo, ligo sunod. Enjoy lang din ba? Enjoy lang. No? Ito ang ayaw ko naman. Mahal ko ko. Bakit ko? Ah! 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 Makalelek. Ay, pala to. Pwede. Ay, fish. Ano, isa. Okay. Ay, Lord! Tawag ko dito, pangbaw. Ano? Ah! Maliit daw si Harriet. Mabundong na kami Harriet. Ito, bakit yan?
Now,